Today is just another day. Napag-isipan namin na instant kumain. Magulo kasi yung bahay namin, nag-aayos kasi kami. Isipan namin dalawa na kumain na lang sa labas. Literally sa labas. Ayun siya. And I say hi! Dinner in front of mosque. Dinner in the balcony. Ang aming pudang, isang katutak na calamari and then apple juice. Nag-bake nga pala si Mrs. kasi one time nagkape kami sa Cinnabon. Nagustuhan niya dun yung tinapay na cinnamon saka yung kape. Una niyang ginaya dun yung kape, so nakuha niya. Pangalawa niyang ginaya dun, sabi niya hindi niya tatantanan hanggat hindi niya madali yung totoong cinnamon doon sa Cinnabon. Pakita ko sa inyo, tara! Ooh la la! Chocolate chip.